Eh, hindi naniniwala si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na may miyembro silang diskontento sa pamamanakad ng organisasyon. Bukod sa PNP, poong buo ang loob ng Heneral sa mga kasamahan nito na nasa likod lamang sila ng kanilang itinuturing na Commander-in-Chief. Bagay na wala siyang nakikitang rason na magalit at bumaligtad ang mga ito laban sa kasalukuyang administrasyon, partikular na kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Paliwanag pa ng General Acorda, pilit nilang ibinibigay ang pangailangan ng lahat ng PNP personnel sa abot ng kanilang makakaya. Sa kabilang banda naniniwala ang PNP chief na hindi na bago sa kasaysayan ng organisasyon na may mga dismayadong opisyal sa pamamanakad sa isang bansa. Anya karapatan naman ng sinuman ang magpahayag ng kanilang saloobin at hindi niya ito pipigilan pero giit ng general bilang pinuno ng pambansang pulisya, hindi niya hahayaan na may isa silang kasamahan na may tanin na galit sa gobyerno. Sa katunayan, naniniwala ang opisyal na hindi sila nagkulang sa suporta sa kanilang mga miyembro bunga nito ang paggamit ng ahensya ng mahigit na 80% na performance rating sa usapin ng peace and order sa kaugnay na balita, nakahanda ang general na harapin ang posibleng kaso na ihahabla naman sa kanya ni Retired Army General Johnny Macanas kung sa tingin nito ay naharas siya kasunod ng isinampang reklamo sa kanya kaugnay sa paglabag sa anti-cybercrime law. Matatandang idinawit ni Mahanas ang pangalan ng PNP at Armed Forces of the Philippines na di umunay na sa likod ng destabilisasyon laban sa Pangulo. Patuloy na ikinikiit ng Akorda na nasaktan siya sa ginawa sa kanya at sa buong organisasyon matapos na idawit ang kanyang pangalan sa umunay tangkang pagpapabagsak sa gobyerno. Well, if they think it's a harassment, uh, they have the right to file charges against me and I'm ready to face these charges kung sa tingin nila it's a harassment. But for me, I look at their acts as a criminal act. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nagkukulat Paul Montebon, SMRI News.